adobo ito. Ating box naman. Ito po yung tanghali naman. Hi guys, good morning. Ulan kaayo sa amo kagahapon. Nagbaha dito sa other town, dito sa among shop. Hindi naka-duty yung asawa ko sa sirapan sa shop, sarapan. And today again, uulan na naman. So baka bumaha na ito ng todo. Buti na lang kahapon. Kaya nakapaglaba ako at i-dry ko na lang sa washing para madaling matuyo. So ito, tutupiin ko na to ngayon. Kasi sobrang kalat na ng yung kwarto namin sa dala na yun kasi yung bahay namin is ano lang ito 14 by 16, parang kwarto lang po. So, sala, kwarto na rin yung kusina namin. Separate lang namin. Hindi ka gusto ka bumili ng mga furnitures. Kahit yung mga mamurahin lang. Wala akong mapaglagyan. Kailan pa kaya ako makapagtayo ng bahay nito? Dahil kung may binabudget ka para sa bahay, sa panahong ito, hindi mo talaga gagamitin yun kasi pandemic hindi pa natapos. At saka, parang crisis, sobrang tumataas yung mga bilihin. Lalong nagtataasan, lalong na sa inumin gatas. Susubukan pa rin natin. Kahit pa piso-piso, 2, 3, 4, 5. Basta lang may ginansya. Di man punta pwede nga dili magpaginansya. Hindi magpaginansya sa tindahan. Mami! Nadyo tayo ginansya. Ang ginansya doon sa tinitinda mo. Nay! Ha? Oh, isulat yan. Pag magtitinda ka, sekreto mo na lang dyan yung PR mo sa tao kung ano yung personal approach mo sa kanila. Hindi ka rin pwede plastic-plastikan kasi malalaman din yung tao yung ugali mo. Yung kung ano ka, ganun ka. Yung asawa ko kahit maulan today, nag-duty sa shop. Naginot daw siya o customer basin na yung maabot una na ka ulihan na kong bana mo nang makonsensya ko na bagasto mupalit og bisan unsa natakdan gani ko sa iyahan di man siya kuripot sa pagkaon pero sa mga ubang butang. Pero tama po. Ma-realize ko na ko. Tama po. Pareha karon since kanang magtukar iyang anxiety, mag-nervous siya. Kuan ako bang kung dili ko magtigom, dili ko kumaning kamot og akuan. Unsa na lang na siya bation. Sumoni guys, ako noon ako bisan sara akong ginagmay nga negosyo basta maka-income ko. Usahay gani, abusuhan ka sa nangutang sa inyo kay di ka mabayaran, gahit kayo. Bayaran mo
Kahit kay sila mo bayad, mo feeling nila ang imong kwarta. Ma, Way value ba? na Mulong tubo man kay lang kabayad. Nay Green. Panikabutan po na nimo. Pero ako guys, ito ang kami sinod. Nahangad na rin ako nasa langit na niyo na. Total. Kung nakatabang man ko sila sa ilaha, pero sila wala nagnauna sa kuwa. Kabalo ko nga nay mo balos ang taas sa kuwa. Wala ko daghan istorya pero kung nausahay nga nang dili ko kagwanta nga sila pa'y nangutang, ako pa'y makadungong istorya. Tungod kay tao pa, makabalos din ko istorya. Pero abuto na nako, taas kay pasensya sa inyo na. Ang negosyo ta ginagmay, bisan unsa nila na nato, kami na lang natay madagino ko. Say kang kanang maningil ka, kita pa'y mahimong dautan ning taon. Kita pa'y mag-adjust sa nangutang. Dapat unta, once mangutang ka no, manggod. Obligasyon maguna siya. Dapat before ta mangutang, hunahunahon na to, makabayad ba ta? Ika na atong giutangan, wala ko na nangawat o kwarta. Para po niya ipautang sa maghaguan na nila. Tinarbahuan na nila. Nagpasalamat ganita nga sila ni hatag og panahon sa tuwa nga masulbad atong problema niya nganong inigting bayad di na makabayad di kay likayan kas padungog-dungogan pa ka namura ba ang kwarta wala gidala sa ilang pamilya natoy bana bisan nakabalo or asawa nga nakabalo nga gidala sa ilahan na ikaon nila mangambot. Pero okay ra na sa kuha. Pero ay pagunaw na nga. Silingon na maningin. Malapit na matapos. Kani di among balay di ay kani mo gipuyan karon ang una nagpuyuan ni isa kong manghod 5 years ni nabiyaan nga balay so balik na mo parang sala di mapuyan magabuk kita ang balay daghan nagabuk ani kailangan na ni siya ang replacean og mga kahoy pero napamanti sa tight budget nga dili pa jud need dili sa nato nahon budgetan sa nato tiguman yung pagiging magastos at maluho, yun isa sa dahilan na magkanda utang-utang ka sa labas. At hindi mo pa ipaalam sa asawa. Hindi naman masyadong doon sa kusina nyo, yung gamit lang. Kung hindi pa yung kailangan ba, uutang ka. Na sana, yung pira na mo na ibabayad dyan, awa guys, nakaliti na. Ito yung tanghalian namin. Nagluluto po ako. Tubo pa ito. Malapit. Kaya ito. Adobong manok po ito. Bahala ilaga. Ang pag. Ma. Ayo?
Hey guys, good morning. Sino? Ang